guys, nandito na tayo sa ating destination na talagang dito tayo dapat pupunta guys. Malapit lang pala siya doon sa lugar na naligaw kami. Malapit lang siya guys. So titingnan natin kung ano yung maganda doon. So mainit guys, mainit ngayon. Go Team Shin! Let's go! Kailangan natin magsuot ng mask. Magsusuot tayo ng mask guys. Kasi yun yung rules dito. We have to follow the rules. So let's go! So ayan guys. Merong ano dito. Merong ice cream store. Tapos merong ano, mga souvenir. Ang souvenir store din. So, saan tayo dadaan? Merong lighthouse guys. Here. Lighthouse. Lighthouse. Mamaya na tayo pupunta dyan guys. Mamaya, punta muna tayo doon sa bridge. Hi guys, so tapos na tayo doon sa my bridge. So ngayon guys, pupunta tayo dito sa White House. Pas de soleil, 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 pas de soleil. Guys, paikot-ikot ako guys. Bawal pala umakyat. Ay, nakasarado. So, hindi tayo makakakyat doon. Baba na tayo guys.
natapos natin yung tour natin dun sa may bridge.